po sa That's a good question, ano? Kasi we cannot anticipate disasters eh. 'Di ba? Hindi natin ma-anticipate yung mga sakuna. So, for example, this year, nakadalawang malaking earthquake na tayo in the past week alone. Kailan last nangyari yan? 'Di ba? Ang tagal na. So, hindi inasahan talaga yan. Ngayon, malay natin in the next month, marami pang ganyan. Yung mga bagyo natin, tuloy-tuloy. Maya meron na naman tornado, kung ano-anong watch na ginagawa. No? So, unfortunately, yung mundo natin ngayon eh, napaka-unpredictable. No? At maraming mga ganyan. So, yeah, trabaho ng gobyerno kasi maging responsive sa lahat na yan eh. Dapat may masasagot eh yung gobyerno sa lahat ng pangyayaring ganyan. Hindi tayo pwede nagdadahilan pag inabot yung ating kababayan ng ganyan. Ano? So, yun. Sa tingin ko, nararapat lang na meron nakalaan na potential increase in income to offset yung mga unexpected